Magandang araw po sa lahat. Ang topic ko ngayon ay kung paano ko nalutas ang galis at garapatan ng aking aso na si Tommy, Chihuahua breed, gamit ang neem oil. Ito ang picture ni Tommy, may 7-year-old Chihuahua dog. Noong Marso 2020, nangati at nagsugat-sugat yung balat niya. Tuklap yung balat niya sa leeg, sa likod, sa dibdib sa kakakamot. Tinatingnan ko siya sa vet doctor. Sabi, fungal and bacterial infection. Gumamit ako ng shampoo na nireseta ni Doc para dito. Paulit-ulit lang ang pangangati ng aso ko. Di na ulit ako nakabalik sa doktor due to COVID-19. Noong June 2020, nalaman ko na effective ang neem oil para sa fungal and bacterial infection. Gumawa na lang ako ng homemade neem oil at in-apply ko sa aking aso. Effective ang neem oil. Unti-unting gumaganda ang balat ni Tommy. Weekly ko siya ginagamit. Natanggal din yung kaunti niyang garapata sa pag-apply nito. Eto na si Tommy. Kaka-apply ko lang ng neem oil sa kanya. Bakas pa rin yung mga sugat niya pero magaling na siya. Nawala din yung mga garapata niya. Pwede din kayong bumili ng neem oil online. Ito ang ilang produkto na available sa Lazada or Shopee. Para maalis ang garapata sa inyong yard o lugar kung saan madalas magpahinga ang aso, I recommend na mag-spray kayo ng 7 insecticide or equivalent products. Available ito sa store ng agriculture